Kanino? Kanino? Sabi. Oh, nice. Outside nga lang. Papakainin ha? Pakainin. Online na dito nagsistart. Miss na umiss si Rino. Dito tayo. Hindi na natin guliwili po dito. Hindi natin guliwili. Apa na lang? Oo? Talaga talaga. Tama. Kala ka sabihin ko sila mag-try. Sakali ka pa. Ano pa yun? Senior high. Senior high pa yun. Kaya pa. Kung tumigil ka na, huwag mong dagdagan. Sabi ko, yung bigla siya ngayon. Wala na ito. Ayaw magpatalo.